Check, andali lang. Sa pusa ko. Siya man scratch siya, brother. Ano ba dito? Ganun? Fiesta, brother. Fiesta dito. Okay, yo, hilo. Nag-enjoy pa tayo? Isa pa, nag-enjoy pa tayo? Isa pa, kung siya na pa. Pag sinabi ko siya, sasabihin ko siya. Siya! Tsaka! Ang kumagat! Ba't wala sumasagot eh, ano? Ang kulit namin. Isa pa na. Huwag ka patay na. Free! Thank you, sir. DJ, number 3. Kulit namin. Ay, ito tao. Yan! Milang tao sa libre. Okay, sorry ha. Okay, sabay-sabay ha. Sabay-sabay ha. Sabi-sabi nakakulago na Kari na sa likat Kepong nengan Kepong nengan Wakit Pakto Wakit putol ko paganda Ayun sa tarito Kepong nengan Kaya aling melasig Everyone in ganda Kaya nga tuwang buto Yang kaya kasuyo
Yeah. Okay. Jawab. Ano ba yan? Yung pamayangan eh. Obvious. Taba mo na eh.